Hi mga buddy, kasulukuyang madaling araw na po ngayon na tumuulan. Bukas gusto ko mag-vlog, tapos sobrang excited ko ngayon. Di ako makatulog, putik. Di ko alam ano yung nararamdaman ko ngayong gabi. Nai-excite yung utak ko kasi magbablog na ako ulit. Gago. Like naisip yung sarili ko na naghahawak na ng cellphone at ng camera. Kasi yun nga, napakatagal ko lang din na nagkapag-vlog nga. Kasi miss ko na talaga yung pagbablog. Tulog na ako guys, baka parang minumulto na ako nito eh. Siguro ito na lang yung magiging intro ko sa vlog ko bukas. Night, see you na lang bukas. Good morning Philippines, good morning world. Ito na po yon ang araw na kung saan ay magbablog na tayo. At putik, ito na po yung resulta ng oras lang tulog. Diba wala tayong masyadong energy pag umaga na, ngayong umaga. Ngayon, wait lang guys. Musa ka? Amo ko ni mo oy, nganong imo kong pag-uuton. Di mo magkuhan, palit kong pandesal. Kapit na ba? Pins ako dito. Ayaw. Salamat. Pero na kopi ko blanca ni mo te. Duhat eh. Mahal man ma. Tag-2 naman eh, tag-3 na karon. Mahal na, tag-3 na. So guys, bumili ako ng pandesal. Nagmamahal na yung mga bilihin. Sa may comments ni mo ma. Mamahal na makik panaliton ma. Ha? Si sana. Sana pakinggan ni Marcos. Mga si ma-comments ni mo, mahal ng panaliton. Magutom na tayo ngayon. May alam daw na mura. Ano mura? May alam ka bang mura? Mayroon yung alam mo na mura. Gago. May alam na siyang mura. Hey guys, welcome to my vlog. Ito po yung mga i-ask Ano ba yan? Bade? Halos na naman ito. Tapos punta makakaunan eh. Cute naman yung kunday na mo. Ito is mga cute manipay. Guys na, unlock a cute golden retriever. Mga Bisaya version. Borders. Karoon pa na ka nagpakita. Ba't ganyan ka lang? Parang nagpiling sa piyong-piyong siya. Kung kablugang ano. Marami. Sa na rin. So ngayon, marami nagtatanong sa comment section no, kung nasa na daw si Papa, si Uging, at hinahanap niyo yung balon niya. So andito na po si Papa. So ngayon, titingnan natin kung ano na nangyari sa yung balon. Sige. At tuon na to ang atong balon. Ug naunsa na. Jesus. Wow. Ganito na siya. Di naman ni mahibawaan nga balon. Hala. Pag ganito na. Adi, malinis pa naman to pag ano, pag wala na po na tubig. Yan na lang natin ang kwan. Parang kasi baka may madisgrasya eh. Kasi di mo talaga malalaman na may ano pala talaga dito. May balon. Since mobile data is turned off, you'll have to connect to a Sama Wi-Fi na pa. network Ingog first. manoon. Nansa naman na. Nabayrusan naman yung cellphone. Sarado na. Wala na sigurong mahulog dyan. Wala naman ang imong tabay. Amoy lubot. Kasi marami naghahanap pa eh. Kumusta na daw yung balon mo? Wala na, hindi na nagamit kasi nagkaroon na ng tubig. Pagkatapos ko yung ayusin, tubig bigla. Pero maganda ang view dito. Pero ngayon, sa banda doon may kaguluhan doon nangyayari, maingay doon sa ano, Maingay. bahay namin. Iwan ko yung kaguluhan yun. Seryoso kayo ng istoryo. Parang nasa drama. Hindi ko alam talaga kung anong kaguluhan doon. Pitbahay natin, mamaya-maya, tahan pa natin yun.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. May pangalan nga baboy pa. Si Donkey. Si Donkey. Oo. Habang bata pa sa damuhan maghabulan. Na ulo ko cute sa lubot. Nagwiwis pa. Nagwiwis. Basin kabalo ni tricks pa dinhi kabalog tricks. Marunong to mag-tricks, mag-sit. Donkey sit. Galing, ang galing nito. Mabuti pa yung baboy pag kumakain na marami nasasayahan yung amo. Pero yung may bahay, patalakas mong kumain, putik, wala na tayong bigas. Alam nyo ba, kapag kumakain ako dito sa amin, may mga audience ako nakakainis. Huwag mong amoyin. Huwag mong kamayin, mapapanis. Kaon ka. Ikaw, tubagas ako. Kung sa'yo mga fried chicken? Ay, fried chicken, ima. Ay, hala, sorry. Nang aday ka dira aday. Ala, wa ko kabantay. Naninghilak na. Sorry. Naninghilak na si Uday pa. Sus, kaluoy ng tao ni... Eh, sus! Ang buday ni si Snow diri. Kanira man ang duha may nakakaon. Sus! Okay, meron tayong pa-contest for today's video. So ang ating mga contestant dito mga buddy, walang iba kundi ang ating mga alagang mga hayop. Dito tayo mga buddy, so welcome po tayo dito sa ating dog show for today's video. Ay lubot napakabuwisit, napakamalas mga buddy kasi kanina meron kaming ginawang mga tricks ng mga aso namin. Oh, smile, smile. Ito si Snow, si Poji. Hi Poji, mag-hi ka na. Hi, si Poji at si Uday. Ito sila, binigyan ko sila ng fried chicken kanina, tapos marami kaming ginawa. Tapos pagtingin ko sa gallery ko kanina, hindi pala nakabidyo. Sayang tumakbo-takbo pa naman kami dun, no. Napakalayo ng tinakbo namin papunta dun. Hindi pala nakabidyo, napakamalas. Huwag mong kamayin, mapapanis. Ala na, alagi di windy diri. Patay ni dagan mo. Baby, gunit ko. Oh, shush. Napakatangos Ay, na. Nag-confuse ba? Nako. Amoy ko tipot. Uli na kaloy. Bye-bye. Bye-bye, kuya. Bye-bye, Loy. Nidalaw di kasakuan. Sira yung sticker namin eh. Papa-repair. Bye-bye. Bye-bye. Makikita niyo pa sa ngiti ni Papa dyan na magpapaayos lang daw siya ng gamit namin sa speaker kasi may part sa speaker naman na di na tumutunog kaya ipapaayos daw niya. Hindi ko alam ba't ang tagal niyang umuwi kasi mabablog pa sana kami pero dumilim na lang at ito na yung mga nangyari. Asip mama. Dahil na pa. Gusto na ihatid nila ako pero Bakit di ka nagpahatid? alam ko naman na Na nakaikit ako eh. Kaya ayaw ko na ayaw mo nagpahatid kasi baka may mahawakan pa nila ang igit ba? Ang totoo lang talaga. Tapos nakita nila yung ilaw ng motor. Umatras sila. Atras sila kay bakit naman? May something na daw. Kita nila na andyan na si Buddy. Yung ilaw na yan, yung maliwanag na ilaw na yan is ibig sabihin is na ibibigay ko lahat ng gusto niyo. Yung ilaw na yan, hindi ko mabibigay yun. Maliwanag. Nabigyan naman kami na magandang mukha. Yun lang yung ilaw na yan. Ay, Pero sa financial, yung ilaw na yan, hindi ko gustong ilaw na yan. Hindi ko kaya talaga. kaya. Isipin mo yung mga pinagdaanan mo kung nasan ka na ngayon. Ang layo mo na sa dati. Oo. Sa dati mong buhay. Paano yun? Paano yun? Tulog tayo tapos inatake yun ng inatake ako ng mga baboy mo dyan sa... Wala namang baboy ramo dito. Kunyari lang. Kunyari kibali may baboy damo. Nakatulog ka tapos ninat-ngat yung tiyan mo ng baboy damo. Kaya ganito gawin ko. Oh, sleeping Tinawag ko beauty. si Nanak.
Ba't mo ako inalakin? Huwag kang humalik. Sira ulo. Yung baboy ramo, natalo ko. Ay, talo naman pala yung baboy damo. Wala na. Tapos ta storya. Hindi. Panalo ka na, may karne pagbukas. May ulam na. Tingnan mo kung saan na nangyari. Natalo ko yung baboy Ay, ramo. sus, grabing lakas naman. Yun, maaga ako nagising. Para ihanda ko yung adobo. Yung baboy ramo na Panaginip mo. panaginip ko. Tuyo talaga yon sa realidad. Gumising ka ng maaga kasi nagsugba ka ng tuyo. Hirap talaga. Di, ang buhay talaga natin na Ay, weather. hindi. Ay, di, sa mandi. Napakahirap. Ay, siyempre, mahirap lang tayong tao eh. Hirap-hirap talaga. Mm-mm. Pag nalasing si Papa. Papa, uwing. Mm-mm. Iyak talaga. Iyak talaga. Kasi hindi ko Nawan, kaya. hilok. Hilok na eh. Ayaw, big. Ayaw niyo ko, ano, Papa, big. Hindi ko talaga. Ayaw, big. Kaya ba? Nawa mo. Hindi ko talaga kayang. Nawa. Nanginak. Hilok, ate. Nanginak ko nung di ba ako. Ayaw. Pero talaga. Hindi ko talaga. Ba't mga sira ang ulo kayo?